Welcome back to my channel, and today we're going to cook another version of Pinakbet. This is a Filipino vegetable dish, and so we're going to be explaining it in Tagalog. Narito ang mga sangkap: sitaw, okra, talong, bawang, sibuyas, kamatis, liempo, ampalaya, kalabasa, alamang, paminta. Ilagay ang hiniwa-hiwang liempo sa mainit na kawali. Lagyan ng kaunting tubig at hayaang magmantika. Iprito sa magkabilang bahagi ng baboy upang maging pantay ang pagkaluto. Kapag naluto na lahat, ay ilagay muna sa isang tabi. Magpainit ng mantika sa kawali at igisa ang bawang. Isunod ang sibuyas. Kapag malambot na ang sibuyas, maaari nyo nang idagdag ang kamatis. Ang kamatis po ay hiniwa ng maliliit pahaba at inalis ang mga buto. Kapag nakita ninyo na ang kamatis ay lumalambot na, maaari nyo na pong idagdag ang alamang. Ang gamit ko po ditong alamang ay yung kulay pink, yung mas maalat. Maaari din po kayong gumamit ng alamang na kulay brown kasi mas malaasa rin po yun. Kaya lang, sa pagluluto ng pinakbet, palaging kulay pink po yung ginagamit ko. Kapag naisa na ang alamang, una nyo pong ilalahok ang kalabasa. Pagkatapos ay lagyan ng kaunting tubig, mga kalahating tasa hanggang isang tasang tubig, depende po sa dami ng gulay na inyong gagamitin. Takpan muna at hayaang kumulo. Habang pinapakulo, ihanda lamang upang iantabay ang ibang mga sangkap. Maaari din po kayong magdagdag ng siling duwag, pero optional po yun. Kapag kumulo na, maaari nyo na pong idagay ang ibang gulay. Ang okra, ang ampalaya. Pagkatapos ay maaari nyong haluin. Ito po kasi yung mga matitigas na gulay na mas matagal maluto, kaya yan po ang ating inuna. Haluin nyo lamang po. Bahagyang halo upang hindi malabsa ang mga gulay. Pagkatapos ay takpan at muling pakuluin. Ayan, kumulo na siya. Siguraduhin nyo lamang na half cooked lang po ang ating gulay. Maaari nyo na pong ilagay ang mga talong at ang sitaw. Binabad ko po sa tubig ang mga talong matapos hiwain upang ito ay hindi mangitim. Dahan-dahan lamang po ang paghalo at ingatan na madurog ang kalabasa. Hawak ko po ang camera sa aking kaliwang kamay, kaya't hindi ko siya mahalo ng maayos kapag aking kinukunan. Ngunit nahalo ko po ito ng maayos tuwing bababa ko ang camera. Sa puntong ito, maaari nyo nang ilagay ang nauna nating napritong baboy. Haluin ng dahan-dahan habang pinapakuluan. Lagyan ng paminta. Haluin. Pagkatapos ay ilagay nyo na po ang sili. Takpan at pakuluan ng 3 minuto. Matapos ang 3 minuto, patayin na ang kalan at ito na po. Maaari ng sandukin at ihain. Masarap po ito sa mainit na kanin. Malasang malasa po ang ulam nito. Hindi na po tayo gumamit ng patis o asin dahil ang alamang ay maalat na. Sa dami ng sili, maaari pong wala o magkaroon. Sundin nyo lang po ayon sa inyong panlasa.
Ang kalabasa maaari niyong unahin o gawin sa kalagitnaan, pero mas gusto po kasi namin ng medyo malapot ang sabaw dahil sa kalabasa. For those who don't understand Tagalog, you can just click on the subtitle and just follow the instructions. Thank you for watching.